Mga ka-disciple, napansin nyo ba? Kapag tungkol sa panahon, ulan, init o bagyo, ang bilis nating makaramdam. Pero kapag ang Diyos nang nagbibigay ng spiritual signs, minsan parang manhid tayo. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Oktubre 24, Friday of the 29th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Ray, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 12:54 hanggang 59, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Kapag nakakita kayo ng ulap sa kanluran, sinasabi niyong uulan, at tama nga. Kapag umiihip ang hangin mula sa timog, sinasabi niyong iinit, at nangyayari nga. Mga mapagkunwari, marunong kayong unawain ang panahon, pero hindi niyo alam unawain ang mga palatandaan ng panahon ngayon." At tinapos ni Jesus sa paalala na habang may pagkakataon pa, ayusin na natin ang ating buhay bago pa mahuli ang lahat, bago pa tayo humarap sa paghuhukom. Mga ka-disciple, napakahusay nating magbasa ng weather forecast, pero paano naman ang faith forecast ng puso natin? Minsan alam natin na lumalamig na tayo sa pananampalataya, pero pinapabayaan lang natin. Alam nating may dapat tayong baguhin, pero sinasabi nating mamaya na lang. Ang Ebanghelyo ngayon ay hamon mula kay Jesus. Huwag mong hintayin ang bagyong dumating bago ka magdasal. Huwag mong hintayin ang problema bago mo ako balikan. Tanong para sa atin, ano ang sinasabi ng Diyos sa akin ngayon na matagal ko nang naririnig pero hindi ko pa rin tinutugunan? Habang may oras pa, ayusin natin ang ating relasyon sa Diyos at sa kapwa, kasi baka bukas, huli na. Mga ka-disciple, ang tunay na karunungan ay hindi lang marunong sa panahon, kundi marunong ding makinig sa tawag ng Diyos. Ako po si Brother Ray, online for Christ, offline with purpose. God bless!